Guys, What's up? what's up? Morning ako mga barkada rin sa Santander, no? So, suman may ulok with matching balhibo. Gitarista sa, ano guys? Guys and Roses, Axl Rose. Axel Nax. Okay. Tara. Ako'y gagaw nga. Sinira na mo guys. Muna pinakabanggitan diri nga manghilhilay diri sa Santander, oh. Hi guys. Happy New Year sa tanang nag-New Year karon. O sa mga wala nag-New Year, hala sunod tuig mo mag-New Year. Kay nagkaman. Nagsisisi na sa isip mo. Kay nagkalawi. Yun guys, yung sumo namin guys, parang nakalpo na. Nakalpo na kasi, Kami mga pobre, mag-inom eh. Susuman ramig tuna. Tuna ramig susuman. Isda guys, isda. Isda with sauce. Lubi-lubi. Mahagi lagog lakbay, pati labay. Sa latang agamay, ang mga kahilayan nga ni lumay, kang dulugin na sa tuwing katawa. Tanawang may katibay ba? Lakaw kaya nga atlaw sa iyong palit di masakit. Malalanan sa atong dagwayan, lungkot, mas lungkot, basig kag maupahan. Ayaw bahay, ayaw bayaging ang hawak, kakaangay, kayang makita mo milong, kaugalingon mo. Dalan mo nun gamay lang yung kihapon, ang nasirisunog, naroon sa buyog. May mga batang nagtingosod buto sa binilong pansit, apandi ay papilit. Ayaw kumay, ayaw bayagin ang awag kagagay, kaya'y makita mo migo, kaugalingon mo. Maagil lang yung lakbay, pati labay. Sa latang agamay, ang mga kahilayan gamit may nagdudugugin dahil sa tuwing tawa. Tanawang tao may kalibay ba? Ay ka sa pagkamadupad kayo sa isolasyon, magsakit ang iyan. Nalor na ang di ba simple ay batas at ikaw umaan ka nga bugaw. Ayaw kumay, ayaw bayagin ang gawa kagangay, kayang makita mo mino, kaugalingon mo. Ipaagi lang og lakbay, pati labay. Sa latang agamay, ang mga kahilayan gamit may ang dudugugin dahil sa tuwing tawa. Tanawang may kalipay ba? Para pa human na yun. Para pa sa Cebu, may Ayala Siuman, may Cabo del Capital. Oh yeah.
If you wanna get to ay pagdas sa bigaw kaya ang mga di mo na di gusto mo balik yun